Office of the Ombudsman, ang kampo ni Mayor Fermin Mabulo at 5 dating punong barangay sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur na magsumiti ng counter affidavit kaugnay sa kinakasangkutang di umanong kaso sa illegal quarrying operation sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Kasama sa pinapasagot ng Ombudsman ay ang mga punong barangay o dating punong barangay na sina Julian Cruz Jr., Ino Primitilio, Jobert Lumamaw, Indelito Aborde at si Larry Mateo. Matatandaan sinampahan ng kaso si Mabulo at 5 pa nitong kasamahan dahil sa quarrying operation sa mga barangay sa upper part ng San Fernando na wala di umanong kaukulang permiso mula sa pamahalaan. Kung kaya ito ay nahabla ng Bantay Kalikasan sa Office of the Ombudsman. Nauna dito, may ipinadala na ng cease and desist order ang DNR sa nasabi ng mga persona, subalit pinigdadedma lang nito ang nasabi ng akusasyon sa kanila na tumigil na sa operasyon ng pagkakwari. Dahil dito, binibigyan ng 10 araw ang nasabi ng mga persona para sagutin ang akusasyon sa kanila ng Office of the Ombudsman. Yan naman ang balita para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Na mga pulis ang 1.8 halaga ng shabu mula pa sa arestadong high-value individual sa anti-drug operation ng Naga City Drug Enforcement Unit at ng Pili Municipal Police Station noong ika-6 ng Pebrero 2024 sa Barangay Sagurong, Pili, Camarines Sur. Ang suspek ay isang 30 years old na may live-in partner, walang trabaho at residentes ng Igualdad, Naga City. Nabawi sa suspek ang 11 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may laman ng crystalline substance na pinaghihinalaang shabu. 18 pa rin na bukas na may laman ng shabu ang natangay dito na nagtitimbang ng 275 grams na nagkakahalaga di umano ng 1,870,000 pesos. Kasama sa nakuha ay ang 2 heat-sealed plastic sachet na may laman naman na pinatuyong marijuana, isang cellphone at isang kiluhan ang nabawi sa nasabi ng suspek. Ang suspect ay naharap sa kaso ng paglabag sa Section 5, Article 11 ng Republic Act 9165 na sa ngayon ay nakapit na sa jail ng PNP Pili, Camarines Sur. Ang pagkakahuli sa nasabing suspect dahil sa mabusising pag-iimbestiga at pagtitiktik ng mga kapulisan na naghantong sa police operation na ikinadakip na nasabi ng suspect. Yan naman ang balita para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Ng Commission on Election, COMELEC Bicol, na aabot sa lampas 5 milyong mga bago at ma-reactivate na mga botante para sa voters registration sa buong Bicol. Ito ay kasunod ng nalalapit na eleksyon, lokal at nasyonal sa taong 2025. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director, Attorney Maria Juana Valesa, dapat kuning oportunidad ng mga botante at mga bagong botante ang voters registration ng mas maaga para maiwasan ang siksikan sa mga huling araw ng rehistrasyon. Matatandaang idineklara ang National Voters Day sa Pebrero 12, 2024 bilang unang araw ng voters registration na aabot man sa buwan ng September 30, 2024. Ang mga COMELEC office ayon sa kanya ay bukas Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at maliban sa Holy Week, kinakailangan lang magdala ng mga pertinent papers ang marehistro at mga kaukulang papeles para sa nasabi ng rehistrasyon. Yan ang balita para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog.